Pa, kain na. Pa! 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 Tulong! Tulong! Pa! Gumising ka pa. Pa! Si Franz yun ah. Tulong! Tulong! Pa! Anong nangyari? Nahilo si Papa. Dali natin sa ospital. Tara. Ang tamad talaga ni Franz. Ayaw magtrabaho, pati panggatong sa akin pa niya inaasa. Pa, bakit hindi kayo nagluto ng pagkain? Nagugutom na ako. Huling sahin ko na yung kagabi. Wala tayong bigas, wala pa akong pambili ng ulam. Ano? Paano na tayo niyan pa? Nagugutom na ako. Bakit mo pa kasi sinabong yung pinagbenta ng lupa at bahay? Kahit naman kayo, sinabong niyo yung iba. Bakit? Ako lang ba nang ubos ng pera? Ikaw ang may kasalanan kung bakit nagkaganito ang buhay natin. Kaya kung hindi ka lasing, sabong naman ang natupag mo, kaya hindi mo ako masisisi. Kayo din naman ah. Kaya wag niyong isisi sa akin lahat. Ano kaya kung maghanap ka ng trabaho? Total, nakatapos ka naman ng pag-aaral. Marami akong inaplayan, pero pare-pareho lang ang sinasabi. Tatawagan daw ako. Anong silbi ng kursong natapos mo? Ayaw nga nila akong tanggapin. Anong magagawa ko? Magtiyaga ka lang, makakahanap ka din. Siya nga pala, kumuha ka muna ng 2 kilong bigas sa tindahan at 2 sardinas. Di ba may utang pa tayo doon? Baka ayaw na nila tayong bigyan. Sabihin mo, babayaran natin sa susunod na araw. Kayo na lang pumunta pa. Nahihiya na ako kay Aling Lydia. Ano? Ako pang uutusan mo? Kakain ka ba o hindi? Sige na nga. Pesting buhay to. Oh. Pare? Pare Masong! Ikaw pala pre, kumusta na? Mupo ka muna. Pre, alam mo na ba ang balita? Ano yun, pre? Balita ba kay La Papa? Oo pre, sa kabilang barangay pala sila nakatira. Kumusta na sila, pare? May nakapagsabi sa akin pre na naghihirap na sila at madaming pinagkakautangan. Ganon ba? Minsan, pre, dalawin mo nga sila, Papa. Oo naman pre, basta ikaw. Salamat, pare. Siya nga pala, nabayaran ko na yung utang ko kay boss. Mabuti naman kung ganun pare. Ang bait talaga ng boss natin. Sinabi mo pa, kailan ka pala uuwi ng Maynila? Bukas ng umaga, pare. Ingat ka na lang sa biyahe mo pare. Salamat, pare. Sige pare, alis na ako. Napadaan lang ako sa'yo. Okay, pare, ingat. Pa, kain na. Pa! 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 Tulong! Tulong! Pa! Gumising ka pa. Pa! Si Franz yun ah. Tulong! Tulong! Pa! Anong nangyari? Nahilo si Papa. Dali natin sa ospital. Tara. Hello pare? Hello, pare. Napatawag ka. May babalita ako sa'yo pare. Tinakbo namin sa ospital yung papa mo. Ha? Bakit? Na paano siya? Kumusta si Papa?
Malubay yung kalagayan niya, pare. Mukhang wala silang pangbayad sa ospital. Ganun ba, pare? Saan ospital dinala si Papa? Sa Provincial Hospital, pare. Okay, pare. Salamat. Sige, pare. Kawawa naman si Papa. Ano kaya yung gagawin ko para matulungan ko siya? Magpagaling kayo pa. Para makasama pa kita. Para mabuo ang ating pamilya. At magsimula tayo ulit. Pa, sabi pa lang ng doktor kahapon, pwede na daw po kayo umuwi ngayon. Saan tayo kukuha ng pambayad sa Hospital, Franz? Di ko nga din alam pa kung saan ako kukuha ng pambayad. Ano kaya kung hihingi na lang ako ng tulong kay Kuya Masong? Yan ang huwag na huwag mong gagawin. Kasi kahit dalawin man lang niya ako dito, ay di man lang niya nagawa. Kinalimutan na niya tayo. Oo pa, hindi man lang niya kayo dinalaw. Pabayaan mo siya. Huwag mong sabihin na nasa ospital ako. Oo pa, sige, pupuntahan ko muna yung kahera para malaman natin kung magkano ang babayaran natin dito sa ospital. Sige. Pa, pwede na tayong umuwi kasi may nagbayad na. Ha? Sino daw? Hindi daw siya nagpakilala kung sino. Sino kaya yun? Ang bait naman niya. Umupo muna kayo dyan pa at magluluto lang ako ng makakain. Sige. Pa, Bakit nandito ka, Masong? Oh, ikaw pala Jerry. Pasensya ka na. Hindi man lang ako nakapagpasalamat nung hinatid mo kami ni Papa sa ospital. Oh, bakit Masong andito ka? Dadalawin ko sana si Papa, Franz. Bakit nandito ka? Siguro natutuwa ka na ganito ang buhay namin, ano? Hindi po pa. Bakit nung nasa ospital ako, di ka ba lang dumalaw? Oo nga kuya, kaya umalis ka na. nagkakamali po kayo, Mang Romeo at Franz. Nakita ko si Paring Masong na dinalaw kayo sa ospital noon. Sa katunayan, siya pa ang nagbayad sa ospital para makalabas kayo. Bakit mo sinabi, parang Jerry? Para malaman nila pare, kahit ganun ang trato nila sa'yo, di mo pa rin sila matitiis. Pasensya ka na, anak. Kung inusgan kita kaagad, ang laki ng kasalanan ko sa'yo. Kahit ako din kuya, pasensya ka na kung hindi naging magandang trato ko sa'yo noon. Patawarin mo sana ako. Wala na sa akin yun pa, Franz. Kalimutan na natin ang nakaraan. Sa katunayan, kaya pumunta ako dito para sunduin ko kayo. Para makapagsimula tayo ulit bilang isang pamilya. Anak, sana patawarin mo ako. Pa, mahal na mahal ko kayo ng kapatid ko.